may bumubula. Good afternoon guys. So for today's video, magtatapal muna tayo ng butas ng gulong. Ito ang gagamitin natin na pangtapal. Pangtapal ng tubeless tire. Ayan, repair kit. Matagal na ito sa akin. Ngayon lang natin magagamit. Kasi napansin ko na palaging nagbabawas ng hangin itong gulong natin sa likod. So yun nga, nag-check natin. May pako. Tapos nilalagyan natin ng tubig. Kanina bumubula eh. Tatanggalin muna natin tong pako, tsaka natin tatapalan itong tire repair kit. First step, tatanggalin muna natin itong pako. Hindi ko lang alam kung kailan pa to na pako. Baon na baon na. Tigas. Hindi ko kasi makita ang ating lungnos. Teka, hanapin natin. Yan, ito ang ating lungnos. Mabas ka na. Baon na baon. Kaya to, pako ba to? Screw. May ikot, so parang screw yata. Ayun, kaya pala hindi mahugot. Kailangan siya ikutin kasi screw nga ang bumaon. Yan. So ayan, so screw pala ang tumusok sa gulong natin, hindi pa ako. Kaya ang hirap hugutin kasi may thread. Alright, so ayan na butas, lumabas na yung hangin. So mamaya ang next step naman ay tutusukin natin siya ng itong rimming tool. Yan, para lumaki ang butas. Yan, yes, para lumaki ang butas. Tama yung narinig nyo. At para hindi tayo mahirapan ipasok mamaya ang pangtapal mismo. May laman ba ito? Parang wala. Yun, konting-konti lang laman. Yan, so tutusukin lang natin to sa direksyon ng kung saan ang pagkatusok ng screw. Ayan, paluluwagin lang natin to. So para din siyang madikit, pandikit. Alright. Pwede na sa rin tayo magpalit ng gulong. Kasi stuck pa to na gulong. Pero wala tayong pambili pa. Kaya tapal-tapal na lang muna. Pero kung merong magustong mag-sponsor dyan, hindi ako tumatanggi. Medyo may kamahalan din kasi yung gulong. So itong pangtapal natin. Yan, isang buong ganito ang gagamitin natin. Yan, madikit pa siya. Sobrang tagal na nito sa akin eh. Sa Bergman ko pa to. So papasok lang natin siya dito. Madikit. Yan. Ganyan. Sa gitna lang. Tapos lagyan ulit natin itong parang pandikit. Para dulas din, para pagpasok madulas siya. Tapos saka natin itutusok dito sa may butas.
Ang tigas niya. Sana hindi bumigay yung pantusok natin. Tapos, ayan lang natin umabot hanggang gitna. Yan. Yan, siguro pwede na yan. Tapos, huhugutin lang natin ng mabilis. 1, 2, 3. Yan. So, yan na siya. And then, hahanginan lang natin ng tamang hangin. Buti may gauge ako dito para alam natin na 30 to 32 lang ang hinahangin ko sa rear. Sa harap naman 25 hanggang 28 ang hinahangin ko. Depende kapag may angkas ako o wala. Okay. So 20 pa lang, kulang pa. Dagan natin. So ayan, 30 na, so okay na. Ano lang natin tubig kung may singaw pa. Yan, so wala naman nang nabula. Isa pa. Alright, so wala na nabula. So wala nang singaw. So ngayon na natin siya puputulin. Alright. Yan, so tapos tayo. Pero para sure, lagyan ulit muna natin ng tubig. So ayan, okay, wala nang bumula. So goods na to. Alright, so dito na rin tatapusin tong video na to. Salamat sa panonood guys. Aras tayo lagi lahat and God bless.